Bilang pasasalamat po sa ating 14K followers sa FB page nito at sa mga nag-share, salamat po. At ganun din sa 5,600 na subscribers sa YouTube ko, salamat din po. Dahil po dyan, nag-compose po ako ng isang awitin bilang pasasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta kay Ronald Vlog. Ang pamagat po nito ay pasasalamat. Medyo taasan natin yung kapo. Matagal ko pong kinumpos ito mga kapatid kaibigan, ano? Kaya pagpasensyaan nyo na kung may maliman, pero pinagtiyagaan ko talaga. Salamat sa inyong lahat. Ginagawa! Thank you po. Sana po nagustuhan nyo, no? Salamat!